ang boundaries sa tanan nga bagay. Hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang bumbo. Napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sang una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di ba ako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido sa garuduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa Philippine Standard Time, 36 minutos na kaligad na alas 5 sa hapon. Welcome kami na pagpalagad sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Lunes, eleksyon sa Platuntunan, Petsa 28 sa bulan sang Marso. Katapusan nga Lunes sa ikatatlo nga bulan na tuig 2022. Kamusta na kamo mga hapon sa aton mga soke, mga hapon sa aton sa mga kabombo sa kabusan nga 61 ka mga kabaranggayan sunod sa Bacolod. Mga soke nato sa mga banwa kasunod sa kabusan sa Negros Occidental, of course. Ang mga tutok na sa aton sini FB Live kag YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga sa mga bayan sa kalibutan, ilan na makitaan, ilan na mabatian, at mo palagad siningapon sila patuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Masako-sako na nga ato sinipalibot sa sulat sa Bacolod, di nagpuli na sa ato sining mga trabahante, aton nga mga managbuligya sa mga merkado, dagsa naman sining matin naton sining manog bakal makotura naton pamalaklo na panindahan pa ni para pala niya punon sa tagsa nila ka mga puluyan. Kapon nyo tagsa diri kahapon Bombo Dennis Rubica no mga balita ang aton kapagtamod sa aton si mga nagapaw ng mga balita lokal. Bana naghikog patay matapos ng ibuno ang iya sining asawa dito iya sa may Banwasang Isabela. Santang may isama ko kay gasoline station dito sa Bacolod. Gina-investigar pa karon matapos ginaligad nga ginkawatan sa kapin 1 milyon ka pesos ang nakuha sila sining bolt. Sa balita sa palibot niya sa pungsod ang PNP, EFP kag ang Department of Justice mangin kabahin na karon sining task force against vote buying sa Commission on Election. Kag masobra pa isa kalibot ka mga pamilya nagapabilin karon niya sa evacuation center sa piyak sang paglinong-linong
ni Vulcan Taal. May posibilidad po no gyapon niya nga makuan magpatigayon sang pag-irap ining si Vulcan Taal despite nga since ang Sabado wala din nakapakita pa siya sining aktibidad. Kag sa balita gikan sa luwasang pungsod, duwa ka mga pulis patay matapos ipangluthang dito iya sa pungsod Israel. Sa mga balita ato nga gapagtamo da balita ato ni Himayon siningapon pagpangalagan siya patutunan bombo report sa afternoon edition ng mga kabinante sa tungkol na si Bombo Gracelyn Lobaton na doon katuan naton siya sining live report makabinan bote ari naman dagin po ang pawa ng kita sing nagligad nga simana nagligad nga Martes na Pitsa 22 gin po ang pawa ng kita sang presyo sang produkto sa petrolyo. This time was another price hike naman ang matabo mga kaibigan. Ika-12 na ni ang simana sa pagsaka sa presyo sa petrolyo humalin sa bulan sang Enero sining tuig mga kaibigan. Since subong adlaw balata mga kada Martes may mga price adjustment nga ginapatigayon. So buwas iya another price hike naman. Nagligad si mana price rollback, subong price hike naman makabinan. So based sa paig sa mga oil firms ng buwas Marso 29, liwat naman ang kasaka ang presyo sa mga produkto sa petrolyo makabinan. Ang gasolina magasaka sa kapin 3 pesos kag 40 centimos tag sa litro. Ang crudo magasaka sa 8 pesos kag 65 centimos tag sa litro. Kag ang kerosene ning gas bala damo man nagamit sa luto sa aton pahigaron na mga nagaluto sa kuan bala ning piniritong manok sa dalan nagaluto sa barbecue kung tayo nagamit na yan ning gas, kerosene, magasaka man sa 9 pesos kag 40 centimos tag sa litro. Nagligad katapusan ko nga bakal sa barbecue kada 15 pesos lang ang salay. Nagligad si mana bakal ko 20 pesos ng salay sa barbecue. Nakibot mo ko mo. Iko tag 20 na. Mahal ng mantika sobra na 40 ka pesos ang lipid, plus ang kalamay, plus pang kerosene ko gas nga ginagamit. Ay managabot ka ng steak sing barbecue ng imo sa kuhain. Kung nagsaka man ng kuanya, kung bakal ka ni ginatos o binugkos, makaiba na, sinikutan natin, bantayan natin yung buwas, kaysa ating buwas, another price hike naman, ang atong batsagon, pagkabang sa padayang Japon, ang krisis dito iya sa luwas, ang away sa Ukraine kag Russia, ang pilapaid ka mga factors na sinato nag-contribuan man sa pagsaka sa presyo sa petrolyo. Deposmente atong ginatugkong sa mga gasoline station mga kaabinan. Manang aton gid nga bantayan naman buwas, another masubo naman ning istorya para sa ato sinisektor sa transportasyon. Gawawa pag ni mga drivers sa aton Diyos Negros Bacolod pagkatupang promisa nila fuel subsidy. Nga before nag-strike, nagawadang na ito aton ng LTFRB. Aton di LTFRB Regional Director. Daw di man makita. Pati tingog ya. Promisa ang padala na kadto sa di. Wayman. Padala sa representante. Di makabalo magsabat sa mga pamangkot sa sektor sa transportasyon. Ay kung di kabalo magsabat na sing imo obligasyon sa tratapan mo, panaog ko na. Atong Regional Director sa LTFRB. Mga kaibinan, si Sir Rosmenia, kundi sa kabalo magsabat sa mga kumutubang sa media. Butangan tada sa bago, kulawig naman sila sa LTFRB Region 6. Butangan tada naman tabi sing bago nga Regional Director para test makasabat sa hangyo kag pamangkot sa mga driver sining problema karon nga ginapatubang paudman sang padayong pagsaka sa presyo sa petrolyo. 43 minutos na nakalikas sa kanal 5 sa hapon. This time, Counter Report ni Bombo Gracelyn Lobaton.
Masubo nga balita, ang bana naghikog, patay. Matapos nga gibuno ang iya sining asawa. Ngara karon niya ginabulong pa sa ospital makabilan. Sino ini ang biktima? Paano natabo ang investigasyon sa pulis? Ari kaundan sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton gikan sa patrol. Bombo Gracelyn, mayang hapon, kamin. Bombo Dennis, isa ka ba na naghikog patay matapos mabuno ang asawa sa banwasang Isabela. Bombo Dennis, natabo ini ang insidente sa isa lamang kadlaw, duwatanan ka mga insidente. Sabing incident kag suicide incident sa barangay Banog-Banog, banwasang Isabela. So Bombo Dennis, ang biktima diri amo si Linlin Genega, ang asawa sang bana nga naghikog kag upon ang ining suspect Bombo Dennis di tala pagingalanan, So ang biktima Bombo Dennis nagedad sang 28 anyos kag ining suspetsado nga naghikog amo ang banaya 32 anyos Bombo Dennis. Kag suno sa investigation sang Isabela PNP nga ining mag-asawa Bombo Dennis ang nagakatulog, nagbugtaw ining bana kag nagwa so gisunod siya sang iya nga asawa kag didto Bombo Dennis nakibot ning asawa ya na si Linlin nga ginbuno-buno na siya Bombo Dennis kay ang ining bana na sinabatian nga may gahod bala sagwa so nagwa siya so sang nagwa na siya ito yaging buno-buno ang iyang asawa pa ni Bombo Dennis nakadalaga na ngayon tabang sa tupad balay kag ang ining asawa tigindala Bombo Dennis sa ospital ang bana nakita na lang niya nga nakahang sa isa ka kahoy nabitay na. Yes, nagbitay na Bombo Dennis kag base sa information nga nakuha sang mga kapulisan regarding bala sa background sang bana may ini siya kuno nga ginasufrer anay nga mental disorder. So sa rason Bombo Dennis posible nga ining bana naghikog tungod sa iya man ginabatsyag nga base nagbalik bala ang iya nga depression sa muna ang base sa investigation sa mga kapulisan kag walay agro na baton Bombo Dennis nga nabunan niya iya sining asawa kay wala man sila kuno problema Bombo Dennis nga mag-asawa. So Bombo Dennis mamatian ta ang pahayag sang hepe sang Isabela PNP nga si Police Captain Joseph Partidas. Base sa initial nga investigasyon ma'am si ang bana ga-suffer siyang may-ari ni siya sa mental disorder, history sa mental disorder. So ang natabo sa to, samtang nakatulog sila sa iyang asawa, hindi ko siya may nabatian na daw mga tingog sa gwa ang ilang balay. Taga gilayon siya nga nagbugtaw, kanagwa. Sige sunod sa iyang asawa ni si Lenlen. So ang natabo, pagwa nila, sa nga sa gwa sa ilang balay, gulpiya lang ni ginbuno-buno si Lenlen. So nakadalagan ni si Lenlen, kag nakaang asawa, kag nakapangayo bulig sa mga tagbalay dito. Tapos ang ining asawa mga 1.5 kilometer sa lin sa ilang pulian, nakita na lamang ini nung nagbitay na. Kung may kabit na sa may igot na sa saliog. Or sa iyang naangkot na sa kahoy. Ma'am, isa initially diyan nga nagikog ang sikitado. Simo sir, ano man ang rason tungod sa ginasuperya pagsabi sa bali sa ma'am, wala man sila kuno sang may ginaawayan. Baka okay lang man kuno kung masasawa niya. Pero amo na gina ma'am, may tungod sa may story nga may hindi iyang stable lang iyang pagi sa kamisaro niya. Pero ang natabo na kapag-hitay din sir kapag puno sa asawa, isa lang akadlaw, Isa na sa kadlaw. Isa na sa ang asawa sir, anong mga pilas niya sir? So, sari-sari mga parts sa lawas niya. Susubong sa Sikatuna Luz, primary hospital na tang sa may barangay Luz, Gihungan. Part na sa sang Gihungan, actually mamang na siya ng boundary sang Isabela, kag sa Gihungan, Negros Oriental. So, okay naman, stable na ng asawa? Sa ito ma'am, pag sa tropa, is conscious naman siya. Pero na kami update sa subong ma'am, kitungod nga medyo layo patungod. Medyo wala po signal. Pero from time to time,
check naman kung ano na ang sitwasyon sa iyang asawa. Ang gamit pangbuno. Sundang ma'am, nang daw, kitchen knife. Oo. Bombo Gracelyn, ang barangay Banog-Banog ti sa bukid ni gini nga bahin sa Isabela, no? Lapit na itong lisbon dito sa Piak sa syudad sa Gilungan sa Oriental, no? Muna dito sa Grindelan lang iya sa may kawanin sa Oriental nga hospital, Bombo Lani. Bombo Gracelyn. Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Dennis, no? Nasa part or between bala, no? Boundary sang Isabela kag Oriental o kung Gilungan City, Bombo Dennis. So mayo lang kay wala pala Bombo Dennis na na puruhan, no? Ang ining iya nga asawa, nakadalagan baka nakapangayo tabang. So mo gina Bombo Dennis, no? Budlay kung may ginasupre pala, no? Nga depression abidra o kung mental disorder. So nasapuan ining bana niya, as mentioned kayo Sir Partidas, mga 1.5 kilometers away sila balay, no? Sanggit pangita na siguro sa mga tawo, kung din suspect, iti matapos gimbunong bana niya, ang asawa niya, mutaging buliligan ang asawa niya. So sanggit pangita na siya, amo na yung nasapuan na siya, nga dito niya sa unan, sa ila balay, nakita nang nagabitay ng sining biktima o nining bana nagabitay sa puno sa kahoy. Yes, so Dennis, nagratol na niya siguro kay siyempre ang iya ginimo, krimen na mo. So base pala kung ano nagsulod sa ulo ya. So lang siguro, naghimo na lang mag-suicide pala Bombo Dennis, no? Para nga matapos man ang iya sining problema, no? So amo na posible ang rason niya. So wala man ni sang foul play, no? According sa aton sa mga kapulisan, isa ka suicide incident natabo after sang stabbing incident Bombo Dennis. So Dennis, amo nang mga balita nga nagikan sa patrol ini si Bombo Grace din bato nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod pa sa radyo. Bombo! Tama, salamat pong Bombo Gracelyn Lobaton. Matong bana, binuno iyang asawa. Kung basi kung nagbalik ulat ito ng balatian niya, Bombo Gracelyn, kiti previously, may gasuppress nga mental disorder, no? Ti basi itong nabatian niya gagahod, so black ko sa may mental disorder ka ko gamay lang niya nga kulas-kulas, di gani ka ba balon ako kulas sa pinsan mo, basi kung may iba na, mo ito gumawa, blaki, basi kung nasalaan niya itong basawa, iyang mo itong basi sila, nga duga, kulas-kulas kung gagahod sa guwa sila balaki, mo ito nabunaan niya. Kita perspective natin, suppressing mental disorder. Basi may depression sa daan, mo ito sa budlight, basi siguro pagkabalaw yung nabunaan niya, asawa niya, kung daw depression na daw lain na matya mo itong naghikog man inisabit siya nga biktima. Ati man na ganito ay mapatalgid ang iya sining asawa, no? Siya ito, anak ko nabulo dito sa may ospital, no? Dito sa may dito sa may banwasang usulad sang Gilungan, no? Sa Negros Oriental, kayong barangay Banog-Banog, Isabela, bukid na gini, no? Layo na gid. Piyak to nga part ya ti territorial geographical territory niya sa siyudad sang Gilungan, Negros Oriental. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 50 minutos sa kaligan sa na alas 5 sapon. Inyo panatuntunan Bombo Reports Afternoon Edition, magapan ng balik. Makaligan lamang pala ka importante nga mga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas! Paradyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Bacolod. Number 1 Bas Paradyo Bombo. Balik din po palagad siya Platutunan Bombo Reports Afternoon Edition. 5 minutos lang nabilin para mag-labot kita sa lasay sa gabi sa ato sining center. Dahil kita na yung makabilan sa pilaton kamatalakayan, pinapaginaton kamatatag tulupangod kay sinigil ang mga adlaw. Ang Philippine National Police, ang pamunuan sang PNP, nagpahayag nga ilagi na suporta karon aning ginatawag nga SIM Card Registration Act. Di ba lang pagparehistro mo sa imo sining SIM card, sa imo sining sa cellphone. Kaya actually ini nga bagay last year pingiduso iya sa atong kongreso nga dapat ang SIM card sa isa ka individual ginagamit siya sa isang cellphone naka-registered. Para do mo na bala po sila kung may ara ka magkuhan ka o patakod ka sa telepono, landline, kung ma-apply ka, imo nga landa, data, tanan. So, ina nga telephone number na registered na sa imo. Nga ngalan, nga mo na parang padala billing ko, registered sa imo nga mailing address da, sa imo ngalan, amo na blayran mo. Kaya subunyati kung may SIM card, may cellphone, kaya, pwede kaya, bisan oras-oras, pwede mo isang SIM card, mo cellphone. So, ini sa damlang po si Kuginduso ini, as part, nga sining tabla in kaso, kaya damo scammer, damo managinto, damo manugtunto, nga ginagamit ang gahimo sa sila mga illegal activities, pagi sa kwanabi, pagpadala sa message, text message, pagtawag pa sa ila sining cellphone, gamit ang SIM card. So mabudla i-trace kay after iya mag-transaction sila magpatigayon sila sa ginatawag ng mga sindikato na transaction, kuhaon ng SIM card, boy, isla naman sa bago. So sa mga paghimos ng krimen, kung sa mabudlayan ng pag-trace up, paglagas sa mga suspect. So muling ginduso ini nga dapat may ipa-registered. Yung tawag SIM card Registration Act mga kaibanan. Ngati, doon naman siya last year, sa ginduso ini, damo nga mga grupo ang nagpamalabag, particularmente mga leaf-leaning groups,
nagapamalabag. Kahit isunod sila kuno is panabi, paglapas sa aton sining privacy. Pero sino sa kay PNP Chief General Leonardo Carlos, nga wala man sa may nakita, nga ini paglapas sa tuwag nga privacy sa isang tao. Mga kabinan, di ko way kami nagrumen himo yung katuntuhan, way kami niya gahimo sa scam, hindi ka man scammer, way man nagro problema, nga kung iparehistro tatong SIM card, nga mo na mangin SIM card number mo sa imo sa cellphone, forever na. Kaya dapat yung mga SIM card na yung expiry, subong yung mga SIM card na itong 3 bulan di mo maludan, ka-expire. Tiyala ka, hindi ka nakagamit. Expire mo SIM card, bakal ka ng SIM card, islan mo lang sa SIM card. Kaya naludan mo gini sa permi-permi. Kaya kung may time duration siya, hindi mo maludan, nagka-expire mo kami. So kung dapat ko na muli nga iparehistro tatong sining SIM card, dapat wala na expiry. Di siya may expire. Kaya tiban sa bungo, ang iba niya nga kwan, 3 bilog cellphone mo, 4 bilog cellphone. So ano mo tabos niya dira, 4 mga SIM card, ila sining nga pa i-rehistro mga kamanan. Di mabalaan na di karin dito na ginaladlad sa sining SIM Card Registration Act karon nga ginatalakay dira makaimanan sa Senado. Kung sa nagligan ng bulan sa Pebrero, ang Senate and House Representative nag-ratify sang Bicameral Conference Committee report sa sining measures nga requiring sang registration sang mobile phone subscriber identity module card o kung yung tawag nga SIM card mga kaibinan. Sinalong sige tawag nga SIM Registration Act mga kaibinan. Ti kon singko no ay ka man nato dia katuntuhan nga ginihimo, way man problema garo kon ipa-registered ta sa iban nga nasyon muna, dibla? Sa Amerika, sa European countries, ang SIM card mo yan, number mo registered na sa gobyerno nila. Forever mo na yung number. Unless kung mag-change ka, surrender mo SIM card mo, another kaya man kuha sa SIM card number, register mo sa gobyerno, doon mo na bla. Kita mo, dasig sila mag-trace. May mga kanabo ng mga illegal, kung ano da, ma-appear ang number ng gamit sa paghimos ng transaction, paghimos legal, di ma-post nila mag-trace ng kriminal. Mabalaan nila kung na transaction na SIM card number ng gamit, sino na nakarehistro. Mga kaibinan, di mayo man ako, pabor ko na ganyan i-rehistro. Mayo na kay forever ta na yung number, nito magbaylo-baylo pa. Kaya kung wala ka maghimo sa katuntuhan, wala man siguro, hindi man makabig nga intrusyon sa imo sa privacy, unless kung ginamonitor ko na nila. Kung gina-wiretap kanila, wiretapping nga, illegal gina pwede ya. Ara na sa aton nga kasuguan niya nga hindi na pwede ang wiretapping. Illegal na mga kabinan. Tinirehistro mo lang ni. Imo number. Nga mo number mo si Juan de la Cruz, Jessica Star. May mga namuli ka transaction kay mga scam kam to nagwa na gamit, nagwa number mo to mo gamit at kilala kay mga kabinan. Ari News Center sa aton sining Bombo Network News. News Center, come in. Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo DWSM Star FM Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, 28 na sa buwan ng Marso 2022 sa ulo ng ating mga balita. Agriculture supply smuggling lalo pang lumala ayon sa ilang vegetable traders. Ang Commission on Election naman ilalabas sa susunod na linggo ang listahan ng mga areas of concern na may kaugnayan sa nalalapit na halalan. At RPU's largest ever joint war games, formal nang binuksan ngayong araw. US military nilinaw naman na hindi isang show force ang Balikatan 2022 sa kabila ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea. One-on-one debate ng mga presidential candidates hindi isasagawa ng Commission on Election.
At sa ating pulis report, 2 patay, 8 sugatan sa pagbaligtad ng pick-up doon sa Zamboanga, Sibugay. Sa international news naman ng Ukraine, gagawaran ng Peace Award ang mga kumpanyang lilisanin ang Russia. Sa ating balitang palakasan, ilang venue para sa SEA Games natapos na ng Vietnam. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Naglabas ng himutok ang mga maggugulay sa patuloy pa rin na vegetable smuggling na nangyayari sa ating bansa kahit sa kasagsagan ng pandemya. Ayon kay Agot Balanoy ng La Trinidad Vegetable Trading Areas Association, hindi totoong wala ng pagpupuslit ng gulay na nangyayari sa mga bagsakan. Katunayan, sa carrots at strawberry pa lamang ay limpak-limpak na manong illegal na mga produkto ang pumapasok sa ating bansa sa kabila ng napakarami din naman na sariling produce ng mga magsasaka dito sa Pilipinas. Sinabi pa ni Balanoy na humupa lamang ng bahagya ang smuggling kapag napupuna tulad na lamang ng isinasagawang Senate hearings, ngunit bumabalik pa rin pagkalipas ng ilang linggo. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Agot Balanoy ng La Trinidad Vegetable Trading Areas Association. Our vegetable industry actually is very wide in coverage. We supply the whole country. On the north side of the Philippines, we supply as far as Batanes, and in the south we supply as far as General Santos City and Palawan. Ganyan po kalawak yung dinidistributan ng gulay po namin. So we supply 60 to 70% of the country's needs of the semi-temperate vegetables. According to the Department of Agriculture, year 2012, the vegetable industry of Benguet is worth 14 billion. At an average, we distribute 1.5 million kilograms per day of assorted vegetables to all the key markets in the country. Pag kami po ay nag-oversupply, we reach as far as 3.3 million kilos every day. Kaya malaki po ang problema namin dahil dito sa vegetable smuggling kasi ganun nga po our economy in Benguet is actually anchored largely to agriculture. So for vegetable smuggling, we started complaining as a backgrounder. We just would like to establish our claim that smuggling never stopped at all. So we started complaining last year, July and August, but the Department of Agriculture denied that there is smuggling or there are vegetables coming from China entering our market. So after they officially claimed that, we made our own research and we posted our research, the result of our research. So if you could look at the screen, I have encircled there the dates where we posted our documentations. So monthly, it started with August, September, October, November, andyan na po yung dates, nandyan na rin po yung mga area kung saan nakuha po namin yung mga picture. And of course, nung December po, after po nung first Senate hearing natin, natigil po ng konti. For a while, the smuggling stopped, the distribution of the smuggled carrots stops for a while sa mga key markets natin. But on December 24, nagsilabasan na naman po ulit. So January, we still posted because it never stopped us at all as I have made mention. And then February, ganyan pa rin po. Marami pa rin po ang naglilipa na sa mga markets po natin. And despite all of those claims that there are confiscations that are being conducted by the agencies. And of course, I remind you for the Korean strawberries that we discussed last time. We posted that on the month of December. And this is the document that I failed to show you last time, the permit that was given to the imported Korean strawberries, which is ornamental plants. Bahagi yan ng mga pahayag ni Agot Balanoy ng La Trinidad Vegetable Traders. At samantala, nakukulangan naman si Senator Coco Pimentel doon sa sinasabing aksyon ng Bureau of Customs. Kaugnay ho ito sa paghahabol sa mga nasa likod ng technical smuggling. Umaasa lamang daw kasi
ang kawanihan sa ulat ng local government units o LGUs na nakakasakop doon sa mga lugar na may kaso ng pagpupuslit ng agriculture supplies. Ayon kay BOC Assistant Commissioner Vincent Maronilla, marami naman silang mga aktibong pagkilos para mahabol ang mga nasa likod ng smuggling. Pero dahil nga doon sa mungkahi ng senador, ay pakikilusin na rin umano nila ang mga tauhan para ma-verify pa yung mga lugar na naitatala kung saan ay may mga importation at may mga pagpupuslit na naitatala at yan ay sa nakalipas na mga buwan. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pagtatanong ni Senator Coco Pimentel dito kay BOC spokesman Vincent Maronilla. Entity, ang suggestion ko sana, go beyond the juridical entity, ang tawag niyan, pierce the corporate veil. Disclose the people behind the corporate entity, blacklist them also. Parang ganun. Is that what we do, Attorney Maronilla? Yes, Mr. Senator, that's what we actually do. Once a violation of the Customs Modernization and Tariff Act or other related laws is done, we actually pierce the veil already. So we don't just blacklist the actual company, we also blacklist the personalities involved. Okay, so there are, kunyari, Corporation XYZ and then Mr. ABCDE. So when you blacklist the corporation, you also blacklist the 5. Are you sure about this? These 5 can never be incorporators of another corporation now applying and getting another, becoming another licensed importer. Is that what happens? That's what I was informed by the legal service, Mr. Senator. I'll have to confirm, but as far as some of the documents I saw, the responsible officers recorded with the Bureau, the President and other members of the corporation are actually the ones where cases are being filed against and blacklisted in the Bureau of Customs System. And then sa real life experiences natin, dun sa mga na-blacklist natin na corporate entity, tinignan natin yung records nila. May mga times pa na yung address na yun ay inaccurate addresses. Pagdating nyo ron, wala naman pala ron. So even the court processes do not progress because hindi ma-serve ng mga summons o subpoena. May ganong instances po, Senator. But what we do now is that immediately after the accreditation process, we do post-compliance already. That's why there were several companies that had to be suspended because they were found to have irregularities in their addresses. Either they were not existing there, or there were signage commitments that were not done, or they had misrepresentations in their application. Bahagi po yan ang pagtatanong ni Senator Coco Pimentel dito sa tagapagsalita ng Bureau of Customs na si Assistant Commissioner Vincent Maronilla. Bombo Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates. Ang Commission on Election naman ilalabas sa susunod na linggo ang listahan ng mga areas of concern na may kaugnayan yan sa nalalapit na halalan. Kaugnay niyan may balita si Bombo Dave Vincent Pasi. Commission on Elections sa darating na Lunes ang listahan ng mga areas of concern na may kaugnayan sa halalan sa darating na Mayo ayon kay Commissioner George Garcia. Sa laging handa public briefing kaninang tanghali, sinabi ni Garcia na nakapagsumite na ang Philippine National Police gayon din ang Armed Forces of the Philippines ng listahan ng mga color-coded areas. So sa kasalukuyan po nagsubmit sa amin ang ating pong PHP at saka Armed Forces ng listahan ng mga areas of concern magmula sa green, yellow, orange at saka po yung red. Yan po, asahan po ninyo by siguro hanggang Thursday ay mag-a-announce po ang COMELEC sa pamamagitan po ng NBank. I-announce po natin kung ano talaga yung mga areas of concern, lalo na yung red. Lalo na yung talagang bibigyan natin ng pagtutok at pagtuon dahil sa napakataas na posibilidad na magkaroon ng violence o kaya matindi talaga yung laban o awayan ng mga kandidato lalo pat sa lokal. Mga Webes po, i-announce po natin ng USEC. Ang mga lugar sa bansa ay classified ng PNP sa 4 na color-coded categories. Ang mga ito ay ang green, yellow,
orange at red. Ang mga lugar na classified bilang green ay makukonsiderang generally peaceful sa halalan ayon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo. Ang yellow areas naman ay may napaulat na suspected election-related incidents sa nakalipas na 2 halalan. Posibleng mayroong presensya ng mga armed groups at intense political rivalries. Ang yellow areas ay kinukonsidera bilang areas of concern. Orange naman ang kulay ng mga lugar na mayroong naitalang presensya ng armed groups katulad na lamang ng NPA at mga BIFF. Ang mga ito naman ay maikukonsidera bilang areas of immediate concern. Samantala, ang mga lugar naman na nasa red category ay nakakaranas ng mga parameters para sa yellow at orange areas. Ilalagay ang mga ito sa ilalim ng COMELEC control ayon kay Fajardo. Samantala, sinabi ni Garcia na tatalakayin muna ng COMELEC Unbank ang posibleng adjustments naman sa guidelines para sa election gun ban exemptions at application para sa security personnel. Kami po, magbibigay kami ng mga permit, pabibilisin natin yan, pero yung pag-monitor doon sa kanilang ginagawa, sa mga violation, dapat po yung mga head of agencies na, lalo pat equal branch of government natin. Patungkol naman po sa mga negosyante, patungkol naman po sa alam po security agencies, alam naman po natin nagne-negosyo lamang ang mga yan. Napakahirap naman yung kanilang mga security guards ay wala pong armas na ginagamit. Alam naman pong batuta lang ang panggagamitin nila para ipanghabol sa mga masasama. Katulad po halimbawa nitong mga negosyante natin na talaga namang iba, lagi may dalang cash. Yung mga cashier ng mga kumpanya na lagi may daladalang cash na pang cash advance or whatever, ay yan po padadaliin natin ang sistema. Ang purpose po natin dito, ikaakat natin ang lahat ng administrative things na nakakabagal sa proseso. Ay yun po ayaw natin. Mula sa Intramuros, Maynila, Bombo Dave Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa mga karagdagan pang ulat, magpapatupad ng recalibration o adjustment ang Commission on Elections sa ipinapatupad nitong patakaran para sa gun ban exemption. Sinabi ni COMELEC Commissioner George Erwin Garcia, padadaliin din ang sistema at sa halip na dati ay matagal ang naturang proseso, may mga hakbang na silang ginagawa kagaya ng pag-fast track mismo doon sa kanilang panig upang may coordinate doon sa mga tanggapang kinaukulan at mabilis na maigawad kung anumang exemption ang kinakailangan. Mahirap naman anya na aasa lamang doon sa dating sistema at mapapabagal ang mismong pagsasagawa ng mga kinakailangang hakbang at ito ay sakop pa rin ng political activities at ito'y saklaw din ng pinapairal na COMELEC gun ban. Kaya obligasyon din naman ng full body na aksyonan sa lalong madaling panahon, lalo na nagsimula na rin ang kampanyahan para sa lokal na level. Sa karagdagan pang balita, mga driver ng pampublikong sasakyan balak na magpa-full tank bago ang panibago na namang pagtataas sa presyo ng produktong petrolyo simula bukas. May detalye pa si Bombo Raymond Tinaza. Ngayon pa lamang ay problemado na ang mga nasa public transport, partikular yung mga driver ng mga pampublikong sakyan gaya ng jeepney at pampasayarong bus at mga taxi. Ito ay dahil bukas, meron namang panibagong serye o panibagong pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Una nga rito ay nag-anunsyo na ang ilang kumpanya ng langis kaugnay sa ipairal ng panibagong major hike sa presyo ng petroleum products simula nga bukas at ito na ang ika-12 beses na pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo ngayong taon. Sa nilabas na advisory, inayag ng Philippine Shell Petroleum Corporation na magtataas sila ng 3 pesos at 40 centavos sa kada litro ng gasolina habang 8 pesos and 65 centavos naman sa diesel at 9 pesos and 40 centavos sa kerosina. Ang clean fuel at petrogas naman ay magpapairal ng kaparehas na adjustment, maliban na lamang sa kerosina na hindi nila ibinebenta. Sa panig naman ng Unioil, inaasahang magtaas sila ng 8 pesos hanggang 8 pesos and 30 centavos ang kada litro ng diesel, habang 2 pesos and 90 centavos naman hanggang 3 pesos and 10 centavos kada litro ng gasolina. Ang iba pang kumpanya ng langis ay natakda namang mag-anunsyo na kanilang oil price adjustment
ngayong araw hanggang bukas. Kaya para sa mga nakapareham ng Bombo Radyo ng mga taxi drivers, kagaya na lamang ni Manong Romy at Manong Joe, ay susubukan na makapag full tank na ngayong araw bago ang oil price hike bukas para kahit paano ay makatipid naman at dagdag ito sa kanilang iuwi sa kanilang pamilya. Malamang, ganun ang gawin niya siguro. Hanggat may papultang tayo. Pag wala, di ba? Hanggang 500 tayo nito. Magkano yung inaiuwi mo na kumpara noon nung hindi pa ganito kataas yung presyo? Sa ngayon, kasi hindi naman taga ko hamahataw ng biyahe talaga eh. Pag kumita konti, pahinga na, yun lang yun eh. Dati, pag pananghalian, pumipila ka sa mga bungo-bungo, sa nabawang bungo. Ngayon, ano ng ulam? Ngayon, hindi. Kahit paano, din, may isda, minsan baboy, ganun. Pag magtaas 8 pesos, paano yan? Wala rin, gutom. Anong diskarte? Ito, makikiusap sa mga pasahero na kung mare, dagdagan naman nila. Kasi ang metro namin, talong-talo talaga. So ngayon, hindi na kayo gaya dati na dire-diretso lang. Ngayon, ano na? Oo, pila-pila talaga. Hindi pwedeng lakad ng lagari. Ano lang talaga. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Umaabot na sa mahigit 60 milyong mga Pilipino ang nakakumpleto ng biometrics registration para sa National ID. Ayon yan sa Philippine Statistics Authority o PSA. Umaasa naman si PSA Undersecretary Dennis Mapa, ang siyang National Statistician and Civil Registrar General, na mas marami pang mga Pilipino ang magpaparehistro sa Philippine Identification System o PhilSys at maabot na rin ang target para ngayong taon kasabay ng pagluluwag sa community quarantine restrictions. Sa kabila naman ng pagbabago sa mga quarantine restrictions, kailangan pa rin anya ng mga registrants na sumunod sa safety protocols gaya na lamang ng physical distancing, pagsusuot pa rin ng face mask at regular na sanitation para sa pagproseso ng mga national ID sa pagkuha ng biometric information kung saan kukunin ang fingerprints, ang iris at front-facing photograph sa mga PSA registration centers. Samantala, naglabas na ng isang memorandum circular ang Malacanang na nag-aatas sa lahat ng government establishments na maghanda para sa pagtanggap ng PhilSys sa kanilang pagproseso at gayon na din sa mga serbisyo. Sa iwalay naman na executive order, lahat ng government agencies at maging ang mga pribadong establishmento ay inatasan na ring tanggapin ang PhilID card at PhilSys number bilang proof of identity sa pakikipagtransaksyon. Samantala mga kabombo, dako muna tayo dun sa good news, yung libreng sakay ho dito sa mga tren natin. Alamin natin kung papaano ang diskarte ho dyan para maka-avail yung ating mga kababayan dito sa mga commuters na makikinabang dito ho sa proyektong ito ng pamahalaan. Pasalamat daw ng husto yung mga commuters. Alamin natin yung ulat dyan ni Bombo Gerald Ulep. Labis nga ikinatuwa nitong ating mga kababayan itong libreng sakay dito pa rin sa MRT Line 3 na magtatagal hanggang Abril 30. Sa pagsisimula nga ng libreng sakay sa MRT Line 3 ay narasan itong mahabang pila dakong alas 5 kaninang madaling araw para samantalahin ng mga commuters itong libreng sakay na handog ni Pangulong Rodrigo Duterte sa mga commuters sa kanyang kaarawan at magtatagal ito hanggang Abril 30. Inihayag ito ni Pangulong Rodrigo Duterte matapos ang naging rehabilitasyon sa naturang railway. Pinangunahan naman ni MRT3 Acting General Manager Michael Kapati ang launching ng pagsisimula ng libreng sakay ngayong araw mula North Avenue Station sa Quezon City hanggang sa Taft Avenue naman sa Pasay. Sa panayam naman ng Bombo Radio Philippines sa commuter na si Raquel Mabini, sinabi nito ngayong araw lang daw niya na lamang libre pala itong sakay at ito ang kanyang unang pagkakataon din na sumakay sa MRT. Ngayon ko lang nalaman na libre galing doon sa Rotonda. Okay naman. Mas maganda nga yun may libre. Ngayon lang din ako nakano ng libre yung sakay. Masaya naman. Nakakalibre kahit paano.
Samantala laking tuwarin ni Aling Irene Inhente ang libreng sakay sa MRT dahil malaki raw itong tipid sa mga commuters. Sa katunayan, ang kanyang pamasahe sana ngayong araw ay yung natipid ko ngayon, naibili ko ng tinapay. O, di ba? So, maganda, maganda. So saan po kayo pupunta? Boni, Magkano po yung pamasahe hanggang Boni? 20 from here. Pagbalikan 40. Pang-almusal na yun, di ba? Sa tanong naman kung gusto niyang libre na lang ang sakay sa MRT3 habang buhay, ay narito ang kanyang sagot. Ay, sana! Malaking bagay. Actually, magandang idea yan ng presidente natin. Actually, talagang, yes, talagang happy birthday, Mr. President. At dahil maraming mga mananakay ngayon ang siguradong bubuhos sa MRT3 para sumakay, ay siguradong mararanasan din ang mahaba-habang pila. Pero sa kabila nito, sinabi ni Aling Raquel na Kasi libre at hindi, may pila talaga. Pero nung sumakay ako kanina, wala namang pila. Very smooth yung walang agawan, wala akong na-experience na tulakan or mahabang pila. Okay lang. may mensahe rin ito kay Pangulong Rodrigo Duterte. Ay, happy birthday, Mr. President. Ako sa iyo, salute ako sa iyo. Kasi naramdaman ko ang pagiging presidente mo. Maaaring makapag-avail ang mga commuters ng libreng sakay sa MRT3 hanggang Abril 30 maliban na lamang sa mga araw na sasailalim ito sa scheduled maintenance mula Abril 12 hanggang Abril 17. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 23 minutos na makalipas ang alas 6 ng gabi. Abangan humamaya mga kabombo sa ating entertainment news. Aba, itong Hollywood actor na si Will Smith ay nagsorry sa ginawang pananapak sa gitna ho ng Oscars Awards, habang ang kapwa naman nito aktor, yung komedyante ho na si Chris Rock, ay hindi na raw magdidemanda kahit siya ay nasampal ng naturang aktor. Yan at iba pang mga balita susunod na. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, Big Summer Lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Iniulat ng Philippine Embassy sa Saudi Arabia na walang Pilipino ang nasugatan sa pag-atake ng rebelling grupo na Houthi sa may Jeddah noong nakalipas na Marso 20 at 25. Sa isang statement, sinabi ng embahada na patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga lokal na otoridad at sa Filipino community para matiyak ang kaligtasan at seguridad ng mga Pilipino na nasa Saudi Arabia. Una rito, tinamaan nga ng isang armed drone ang Public Petroleum at National Gas Company ng Saudi Aramco's refinery noon ramang araw ng Lunes sa nakalipas na linggo. Ito ay matapos na rin na magpakawala ng ballistic at wing missiles at drones ang Houthi rebels na target naman ang Saudi Arabia. Kaugnay pa rito, nagbabala din ng Foreign Ministry ng Saudi Arabia sa direktang banta ng pag-atake ng grupo sa pandaigdigang supply ng langis. Sinabi naman ng Foreign Ministry na walang pananagutan ng bansa sakali na magkaroon anya ng kakapusan sa supply ng langis dahil sa pag-atake ng naturang rebelding grupo. Base naman sa Organization of the Petroleum Exporting Countries na ang Saudi Arabia ay mayroong 17% ng world's proven petroleum reserve. Sa iba pang balita, yung RPU's largest ever joint war games, formal na hong binuksan yan ngayong araw. Pero may paglilinaw ho dito ang US military kaugnay ho doon sa mga haka-haka na show of force ito dyan sa West Philippine Sea. May mga balita si Bombo Annalise Soberano. Formal
Formal nang binuksan ang tinaguriang largest RP-US Balikatan Exercises 2022 ngayong araw. Pinangunahan ni AFP Chief of Staff General Andres Centino at US Embassy Charge d'Affaires Heather Bariaba ang opening ceremony. Ayon kay AFP Chief Centino, espesyal ang balikatan ngayong taon dahil sa pagiging lawak ng aktibidad nito. Pagkakataon kasi ito para matuto at masusubukan din ang mga bagong gamit na nakuha ng Armed Forces of the Philippines. Sinabi naman ni AFP Balikatan 2022 Exercise Director Major General Charlton Sayan Gairlan na ang ehersisyo ay testamento sa katatagan ng relasyon ng Pilipinas at Estados Unidos. Ayon kay Gairlan, mahalaga sa national security ang balikatan dahil pinapalakas nito ang kakayahan at kahandaan ng mga sundalong Pilipino sa iba't ibang operasyon. Tampok sa mga aktibidad ngayong taon ang Amphibious Operation Exercise sa Claveria, Cagayan at ang Combined Arms Live Fire Exercise sa Colonel Ernesto Rabina Air Base sa Tarlac. Lalahukan ito ng 3,800 tauhan ng Armed Forces of the Philippines at 5,100 members ng US military. Kabilang sa mga aktibidad ay ang Amphibious Landing Exercise, Counter-Terrorism, Urban Warfare Exercise at iba pa. Lalahok din ang mga Pilipino at Amerikanong sundalo sa humanitarian and civic assistance projects. Nabatid ng Balikatan 2022 ay ang pinakamalaking joint military exercise ng Pilipinas at US. Ito na ang ika-37th iteration ng Balikatan exercise sa pagitan ng dalawang bansa. Tatagal ito hanggang April 8, 2022. Samantala, nilinaw ng US military na ang Balikatan Exercise 22 ay hindi show of force sa kabila ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea. Itong ang binigyang diin ni Major General J. Bergeron, Exercise Director ng US side at Commander ng US 3rd Marine Division. Dagdag pa ni Bergeron, ang Balikatan 2022 ay pagkakataon para ma-improve ang security and defensive capabilities at ang kahandaan sa pagresponde ng dalawang bansa sa anumang krisis. Magsisibi namang observer ang bansang Australia, New Zealand at iba pang Southeast Asian countries. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Karagdagan pang mga balita, nananatili pa rin sa mga evacuation centers ang nasa 1,228 mga pamilya o katumbas yan ng 4,143 na mga individual dahil nakataas pa rin sa Alert Level 3 ang Bulkang Taal. Base sa situation report na inilabas ng PNP Public Information Office, nasa 8 mga barangay sa Batangas ang inilikas ngayong araw mula sa may Barangay Banyaga at Bilibinwang, sa may Agoncillo, sa may Buso-Buso, Gulod at Bugaan East sa may Laurel at doon naman sa may Palsara, sa Balete, Kiling at sa may Talisay at Don Juan sa Cuenca. Karamihan sa mga nilikas ayon sa PNP ay mula sa Agoncillo at Laurel. Nagpadala na rin naman ang PNP ng mahigit 100 mga police officers para naman mamintina pa rin ang kapayapaan at kaayusan sa lugar. Kung maalala nga ay itinaas na ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS ang alert level sa Taal Volcano noong araw ng Sabado sa alert level 3, kasunod na rin ng Priato magmatic eruption sa main crater ng bulkan. Pinayuhan naman ng isang maritime expert ang ilang opisyal ng pamahalaan na baguhin yung mga protokol na pinapairal ng militar sa pag-uulat ng mahalagang maritime incidents habang sila ay nagpapatrolya lalo na ho dyan sa West Philippine Sea. Sinabi ni Professor J. Batong Bakal ng UP Director for Institute for Maritime Affairs and Law of the Sea na kinakailangan daw ng mga pagbabago o adjustment sa ilang mga proseso. Ito ay para maiangkop sa international audience ang ating mga pagkilos kasunod rin ng patuloy na pambubuli ng Chinese vessel sa mga barko ng Pilipinas na nasa West Philippine Sea habang ito ay nasa karagatan pa man din na malapit sa ating mga isla. Matatandaan na iniulat ng Philippine Coast Guard ang insidente ng close distance maneuvering ng isang Chinese vessel na may boat number 3305 sa BRP Malambrigo
habang nagpapatrolya ho ito dyan sa bisinidad ng Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Noon pa itong linggo at ayon nga kay Batong Bakal, dapat na mapabilis yung pag-transmit ng mga kalintulad na insidente upang ito ay agad na maaksyonan at maipaalam sa buong mundo. Ang ginagawa ng Chinese personnel na namamalagi pa rin sa naturang bahagi po ng karagatan. Gayunman, sinabi nito na nakadepende yan sa magiging direktiba ng opisyal ng ating bansa upang hindi rin naman maapektuhan ang ating foreign policies. Sa dagdag pang mga balita, mga botante nag-i-improve na rin sa pagpili. Ayon po yan sa CBCP. May karagdagan pang detalye si Bombo Jovino Calang. Nagiging matalino na ang mga botante sa pagpipili ng kanilang mga kandidato. Ito ang naging obserbasyon ng Caritas Philippines, isang social arm ng Catholic Bishop Conference of the Philippines. Sinabi ni Father Antonio Labiao, ang Executive Secretary ng Caritas Philippines, na mayroon silang malawak na ginagawang voters education para makapili ng tama ang mga botante. Inamin nito na may malaking impluensya ang social media, kaya kanila itong ginagamit para mayroong matutunan ng tama ang mga botante sa pagpili ng kanilang iluluklok sa pwesto. Sa paglunsad din ng 40 Days of Prayer ngayong araw ay magsasagawa rin ng assessment ang Caritas Philippines 10 araw bago ang May 9, 2022 election. Mayroon kaming binubuo sa mga social action centers sa national level through the National Secretariat ng Caritas Philippines, sa CBCP media network namin, na tumutulong kami na para magkaroon ng fact-checking, no? So ginagamit namin yung mga machineries din namin sa simbahan. Pero ang pinakamalaki talaga naming pamamaraan na tingin namin very effective ay yung aming mga face-to-face conversations sa mga communities, no? Yung aming mga tawag noon, mga basic ecclesial communities or BEC, mga circles of mga parishioners. So, diyan talaga ma-check mo kaagad yung mag-usap-usap ba sila. So, ma-filter yung yung mga pumapasok through social media ng mga fake news, or yan ba totoong picture, yan ba yung totoong mga sinasabi. So, ma-double check. Sa tingin namin, a powerful way of counteract, no, the fake news through the social media. Sa akin hindi pa ako makapagbigay ng numero, pero according to the reports na natatanggap ko galing sa aming mga social action centers, dahil sa kanilang laser-guided discernment, maraming nang nakapag-desisyon, no, natulungan mag-desisyon yung mga voters na sa ordinaryong mga komunidad na wala silang access ba sa technology, no? Pero through conversation, nalilinawan sila. So nakapagawa sila ng mga decisions. Nakita namin malaking improvement dahil masaya sila na sinasabi, salamat naman na mayroong ganitong programa, no? Na nalalaman namin, nakikilala namin kung sino tong kandidatong ito at ano ang karapat-dapat naming gawin. After itong paglunsad natin ng I Vote God o yung 40 days na parang campaign on before mismong May 9 election, ano po after this, sir, may mga other program po? Mayroon kaming gagawing siguro mga last 10 days, no, before election. Magkaroon kami ng evaluation, and then we will see, no, siguro tatingnan namin na ang mga voters ay mag-involve in terms of poll watching, tapos hopefully matulungan din sila na they can find their precincts, mga anak. So mayroon kaming mga tawag namin yun, parang the last 10 days or 9 days prayer, tapos evaluation, no, and then kung ano pa yung mga loose ends na dapat gagawin na i-asikasuhin bago mag-election day. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo!
35 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Abangan pa mamaya mga kabombo yung ating update para sa mga fans nitong si Will Smith. Ano na nga bang nangyari doon sa kanyang nasampal sa mismong programa ng Oscar Awards? Samantala, naniniwala si Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion na malabo pa na mapunta tayo doon sa tinatawag na new normal. Yan ay sa buwan ng Abril. At tulad nga na una na sanang inaasahan dahil sa pagbaba ng mga kaso ng COVID-19, sinabi ni Concepcion na posible kasing muling magkaroon ng surge o bigla ang pagtataas na naman ng mga kaso sa second half ng taong ito. Yan ay sa mga hinaharapang panahon at kahit bumaba na nitong mga nakalipas na linggo ang mga kaso ng COVID-19. At nagpapabooster na rin yung marami dito sa ating bansa. Ayon pa kay Concepcion, dapat ay umakyat sa 70 hanggang 80% yung antas ng boosting bago tuluyang alisin ang alert level status o ilagay ito sa alert level 0. At yan yung pinakamababang level ng alerto. Sa National Capital Region niya ay nasa 30% pa lang ang natuturukan ng booster dose. Habang sa ibang mga lugar naman ay katulad ng Region 5 hanggang Region 12 ay mababa pa rin sa 10% yung nagpapa-booster shot. Kaya delikado pa rin ang naturang mga lugar kung sakasakalit. Baka may panibagong pagtaas ng mga kaso at matagal pa bago matanggal ng tuluyan yung alert level number 1 sa maraming mga lugar sa ating bansa. Ang health news ay inihatid sa inyo ng Immunomax, the one and only immunomodulator made with pure CM glucan. Sa ibang balita naman, inaasikaso na ang implementasyon ng Phase 3 ng Service Contracting Program para matugunan ang mobility needs ng mga mananakay. Ayon sa Department of Transportation, sa isang statement, sinabi ni DOTR na ang 7 billion pesos na pondo para sa Phase 3 ng Service Contracting Program ay inilabas na ng Department of Budget and Management noong nakalipas pang linggo at downloaded na rin ito sa LTFRB noong Marso 23. Ayon kay Transportation Secretary Tugade, ito ay magbibigay sa mga drivers at operators ng regular na payout sa gitna ng nararanasang mataas na presyo ng langis at maging sa inflation. Gayon din sa pamamagitan ng service contracting ay may pagpapatuloy ang libreng sakay program na ipapatupad sa buong bansa. Samantala, ayon kay LTFRB Chairman Martin Delgra III, inaantay na lamang ang resulta ng aplikasyon nito para sa exemption sa disbursement mula sa Commission on Elections bago ipatupad ang Phase 3 ng Service Contracting Program sa panahon ng halalan. Sa oras kasi anya na ma-exempt mula sa spending ban ng ahensya, sisimulan na agad ang programa. Ayon pa kay Delgra, kasalukuyang nagsasagawa na ng orientation sa lahat ng operators sa buong bansa para sa naturang programa at pinagsusumiti na rin ang mga operators ng documentary requirements bilang attachment sa kanilang service contracts. Sa pagtaya ng LTFRB, nasa 93 milyon ang mga mananakay ang maitatala sa implementasyon ng Phase 3 ng Service Contracting Program. Makakatanggap din ang mga PUV operators ng one-time na incentive na 5,000 pesos kada unit para mapunan ang kanilang operating expenses, habang ang operational incentives naman ay ipapamahagian kada linggo. Magtatagal ang naturang Phase 3 na programa, kasabay na rin ang implementasyon ng libreng sakay program mula Marso po yan hanggang sa Disyembre ngayong taon o hanggang sa magamit lahat ng pondong inilaan para sa naturang programa. Oras natin, 40 minutos na makalipas ang ika-6 ng gabi. Abangan humamaya sa ating balitang palakasan. Paano kaya naghahanda itong venue na pagdarausan ho ng nalalapit na SEA Games at kung paano rin naghahanda yung ating mga atleta sa naturang malaking sporting event. Sa dagdag pa nating balita, hindi sasagawa ng Commission on Elections o COMELEC yung inaabangan ng marami na one-on-one debate sa pagitan ng mga presidential candidates. Inaasahan kasi ng ilan na magkakaroon ng ganitong programa ang COMELEC kung saan ang dalawang kandidato na magkatunggali ay sila mismo
yung magbabatuhan ng tanong at sagot. Ayon kay COMELEC Commissioner George Erwin Garcia, unfair ang ganitong format para sa ibang mga kandidato. At anya, lahat ng mga kandidato ay may pantay na pagkakataon para magpaliwanag ng kanilang side sa mga ibinabatong issue. Paliwanag pa ni Commissioner Garcia na kinakailangan maging impartial ang full body at neutral, lalo na sa kasagsagan ng eleksyon. Kapag nirequire niya, ang one-on-one debate para sa kanilang mga pinipili ay kung sino man, yung mga kandidato ho na bibigyan ng pagkakataong magsalita para sa publiko, higil naman yan sa mga plataforma ay magkakaroon ng pagiging bias. Maaari niyang magsagawa ng one-on-one debate ang media networks pero hindi ito gagawin ng Commission on Elections. Una nga rito, si presidential candidate Manny Pacquiao ang nagpalutang ng naturang ideya ng pagsasagawa ng one-on-one debate. Hinamon niya ang kalaban sa presidential post na si dating Senador Bongbong Marcos para sa debate matapos na hindi ito dumalo sa presidential debate na inorganisa pa man din ng Commission on Elections. Yan ho ay noong 19 ng Marso ng taong kasalukuyan. Samantala naman, ang PPA tiniyak na mahigpit na imomonitor ang mga pasahero ngayong ipinatupad na ang 100% na passenger capacity sa mga sasakyang pandagat. Alamin ang buong detalye mula kay Bombo Jane Buna. Halos magdalawang linggo bago ang Semana Santa, ipinatupad ng Philippine Ports Authority ang 100% passenger capacity sa lahat ng mga sasakyang pandagat. Naniniwala sa Philippine Ports Authority General Manager Attorney J. Daniel Santiago na malaking tulong ito sa mga pasahero lalo pat marami ng mga lalawigan sa bansa ang bagyang nagluwag ng COVID-19 restrictions. Dahil po sa pagbaba ng Alert Level 1, pinayagan na pong maka 100% capacity po ang ating mga sasakyang pandagat. Pati po ang ang ating mga pantalan ay 100% capacity na din po sa ating mga mananakay. Bagamat pinapayagan na po ang 100% capacity, nagbibigay abiso po tayo sa ating mga kababayan, sa mga ating mananakay na siguraduhin po nila pa rin ang mga kaukulan pong requirements o dokumento na nire-require po ng kanilang mga destination na LGU, dahil po iba-iba pa rin po dyan, meron pa rin pong nasa Alert Level 2 at although karamihan po ay nasa Alert Level 1. So ihanda po nila ang generally po sa experience namin, ang hinahanap po ng mga LGU pati na din po sa pagsakay ay yung pong vaccination card. So ihanda lamang po nila yung kanilang vaccination card na sila na magbibigay po ng prueba na sila po ay fully vaccinated. At patuloy pa rin po yun pong pagmamonitor po natin sa mga health protocols po sa ating mga pantalan. Nandyan pa rin po yung ating pagre-require ng face mask at pati po yung temperature check at pati na rin po yung ating social distancing. Anya, asahan ang pagdami ng bilang ng mga pasahero pauwi sa kani-kanilang mga probinsya kung kaya ay naging mahigpit din ang kanilang monitoring sa pagsiguro na sinusunod ng mga pasahero ang minimum public health standards. Dagdag pa nito na tuloy-tuloy ang kanilang disinfections. Tiniyak din ito nang wala umano mga stranded na pasahero lalo pat nananatiling mabuti ang lagay ng panahon. Sa kabutihang palad naman po, epesyente pa rin po ang ating pong ang ating pantalan, lalong-lalo na po dito po sa Metro Manila, dyan po sa North Harbor. Wala naman po tayong nakikita na mga stranded na pasahero dahil maganda po ang ating weather at tuloy-tuloy naman po at regular po ang biyahe ng ating mga sasakyang pandagat. Nauna nang iniulat ng maritime sector na handa ng pataasin ang kapasidad nito sa 100% para sa mga sea travels ngayong nasa ilalim na ng COVID Alert Level 1 ay National Capital Region. Bukod sa pagbaba ng alert level, natapos na ng Philippine Ports Authority ang mga port development projects nito sa buong bansa. Habang ang Maritime Industry Authority at Philippine Coast Guard ay patuloy na nagsasagawa ng mga hakbangin para mapalakas ang maritime operations.
At ang pagde-develop po ng ating mga pantalan, tuloy-tuloy po yan. Wala pong katapusan yan. Maging yan po ay sa pagre-repair, sa pagmimintina at sa paggawa po ng mga bagong pantalan. Kinagagalak lamang po namin ibalita na katulong po ang Department of Transportation. So far po, since 2016, nakatapos na po ang PPA at ang DOTR ng 585 port project. Malaki at maliit po yan. At meron pa po tayong hinahandang pasisinayaan at matatapos po bago po matapos ang termino ng ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa June 30 na nasa 31 port projects pa po. At beyond that, meron pa po tayong mga iinugurahan, pero yan po ay sa bagong administrasyon na po. Marami pa po tayong matatapos yan. Kasama po niyan yung pong ating bagong malaking passenger terminal building sa Calapan, Oriental, Mindoro. At bago po matapos ang taon, yung po magtatanggal na pinakamalaking passenger terminal building sa buong Pilipinas dyan po sa Zamboanga City. Mula rito sa Northport, Manila, ito si Bombo Jane Buna nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala naman, dumako na tayo sa mga balita mula sa probinsya. 2 ang naitalang patay habang 8 naman ang sugatan sa pagbaliktad ng pick-up sa may Zamboanga, Sibugay. Lamin ang buong detalye mula sa Star FM Dipolog. Patay ang 2 katao, sugatan naman ang 8 iba pa matapos ang nangyaring pagbaliktad ng isang sasakyan sa Naga, Zamboanga, Sibugay. Kinilalang nasawi na sina Pastra Jain, 47 anyos at Hashim Antul, 53 anyos. Parehong residente sa bayan ng Kabasalan sa parehong probinsya habang patuloy pang ginagamot ang iba pang mga nasugatang biktima. Base sa inisyal na investigasyon, lulan umano ang nasa 10 katao kasama ang driver na kinilalang si Jomar Abdurrahman sa isang kulay brown na Ford Ranger na mangyari ang insidente, kung saan sinubukan umano ng driver na mag-overtake sa sinusundang sasakyan, ngunit sa kasamang palad ay sumabog ang gulong sa unahang bahagi ng pick-up dahil na nawalan ito ng kontrol at bumaliktad. Mabilis namang isinugod sa paggamutan ang lahat ng mga biktima, ngunit idiniklarang dead on arrival sina Jain at Antul ng umasikasong doktor matapos mapuruhan sa nangyaring insidente. Mula rito sa himpilan ng Star FM Dipolog para sa Bombo Network News, Star DJ Ethan Gray para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Pasintabi muna sa mga naghahapunan, masailan ho yung susunod nating balita. Indian National natagpuan ho na may laslas ho sa kanyang leeg at tadtadin ho ito ng saksak. Diyan ho ito sa bahagi ng Iloilo. Alamin natin ang buong detalye sa report ng Bombo Radio Iloilo. Nagpapatuloy ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad hinggil sa pagkamatay ng isang Indian national na natagpo ang tadtad ng saksak at may gilit pa sa leeg sa kanyang inuupahang bahay sa Villa Paterna Subdivision, Barangay Canuan, Estancia, Iloilo. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Jobert Amado, hepe ng Estancia Municipal Police Station, sinabi nito na nakatusok pa ang kutsilyo sa likod ng hindi pinangalan ng biktima nang matagpuan ito ng kanyang tauhan. Naniniwala naman ang mga pulis na pagnanakaw motibo sa krimen kung saan posibleng kilala mismo ng biktima ang mga suspect dahil walang forcible entry sa kanyang bahay. Wala namang nakuwang pera sa biktima dahil nakatago ito sa kanyang kotse. State tayo na nakarinig na may nangyaring away doon o ingay sa loob. Nakita sila naglabasan ng mga tao. Kung try natin yung descriptions sa parang nagmamatch persons of interest natin. Continue yung yung follow-up natin sa mga persons of interest natin. Si Police Lieutenant Jobert Amado mula dito sa Estancia Municipal Police Station sa Iloilo. Ito si Bombo Christian Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! 1 milyong halaga naman ng shabu nasabat sa lungsod ng Talisay. Nakatutok dyan ang Star FM Cebu. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang 2 individual matapos mahuli sa isinagawang buy-bust operation sa Sitio Dawes, Barangay San Roque, lungsod ng Talisay. Nakilala ang naresto na si Irish Intoma Neri, 30 anyos, residente ng Barangay Calamba nitong lungsod ng Cebu, at isang 17 anyos na babae. Nakumpiska mula sa mga suspect ang 10 pakete ng shabu na may timbang na 150 na gramo at tinatiyang nagkakalaga ng 1,020,000 pesos. Inihayag ng pulisya na kabilang sa listahan ng mga high
high-value individual si Neri at dati nang nahuli dahil sa pagbebenta ng illegal na droga. Nagmula pa umano sa isang kinilalang Arnel Mori ang source ng droga nito na kasalukuyang nakadetain sa Cebu City Jail. Si Mori ang ama ng minor de edad na umano'y ginamit na tagahatid ng droga sa mga customer. Paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang kakaharaping kaso ng naarestong suspect. Mula rito sa himpilan ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Inanunsyo ng Ukrainian government na gagawaran nila ng Peace Awards ang mga international companies mula kay President Volodymyr Zelensky kapag lilisanin nila ang Russian markets. Sinabi ni Andrei Yermak, ang head ng Office of the President, na deserve ng mga kumpanyang ito na umalis sa Russia ng respeto mula sa Ukrainians at maging mula sa buong mundo. Hinimok din ito ang iba pang mga kumpanya na gumawa ng tamang desisyon. Imposible kasi anya na suportahan ng ang war crimes at inadmissible anya para makipagkalakalan pa sa mga war criminals at magkaroon ng pera mula sa pagpatay sa mga sibilyan. Nauna pa rito, marami na ngang mga international corporations ang inihinto na rin ang kanilang mga negosyo sa Russia mula sa iba't ibang industriya. Kabilang na dyan sa industriya ng enerhiya, sa transportation, finance at technology mula nang magsagawa ng military operation ang Russia sa Ukraine. Kamakailan ay umapila din si Ukraine President Zelensky sa mga business giants sa France na lisanin ang Russian market at ihinto ang pag-sponsor sa Russia ng war machines. Samantala pa sa mga karagdagan pang balita sa Ukraine, umapila na ang mayor ng besieged city ng Mariupol ngayong araw para sa complete evacuation ng nasa 160,000 na mga sibilyan sa gitna ng mga napapaulat na ilan ang namamatay na dahil sa kagutuman. Nagbabala si Mayor Vadim Boychenko na dumaranas nga ang kabisera ng Mariupol ng mas nakakapanlumo pang humanitarian catastrophe. Anya, nananatiling trap ang nasa 160,000 sibilyan sa kabisera na walang supply ng kuryente, tubig at kapos na makakain at medisina. Ayon kay Boychenko, nasa 26 na mga buses ang nag-aantay para mailikas ang mga sibilyan. Subalit hindi pumayag ang Russian forces na bigyan sila ng safe passage para makalikas. Anya, pinaglalaruan sila ng Russian Federation dahil patuloy pa rin ang pag-atake nila at tina-target ang mga lumilikas na sibilyan. Samantala naman, donation drive para sa Ukraine isinagawa ng Filipino community. Makibalita tayo mula sa Star FM Bacolod. Nagpahatid ng tulong ang mga Pinoy nurses ng UK sa Ukraine kasabay na nagpapatuloy na ngayon ng kaguluhan doon dahil sa pagsalakay ng Russia. Sa pahayag ni Star FM Bacolod International Correspondent in UK, Rafa, kasabay ng ika-20 selebrasyon nilang mga Pinoy nurses na nagtatrabaho doon sa UK, ay ginawang paraan din nila ito para makapagtipon ng ipapadalang tulong sa mga naapektuhang sibilyan doon sa Ukraine. Lahat sila nagagawa sa mga charitable, lahat ng mga community ang tulong-tulong para mabigyan ng ayuda yung doon sa Ukraine. Parang katulad dito sa amin sa Dorset, mayroon dito nakalagay na Dorset for Ukraine. Lahat yan sila nagbigay ng mga donation, kung anong kanilang may ambag para sa Ukraine. Sa ngayon ay kahit ang UK ay naapektuhan din ng gulo sa pagitan ng Russia at Ukraine, kung saan kahit na ang petrolyo din doon ay patuloy na tumataas. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Bombo Sports News. Natapos na ng Vietnam ang mga playing venues para sa mahigit 40 araw na pagsisimula ng 31st Southeast Asian Games. Dahil anya sa epekto ng COVID-19 pandemic ay naiurong ang hosting na noon sana na buwan ng Nobyembre ng nakalipas na taon ay ginawa na ito at ginawa itong Mayo. Ilan nga sa mga renovation na natapos na
ay ang Maydin National Stadium na dito gaganapin yung football at track and field events. Tiniyak naman ng mga Vietnam committees na kanilang may hahabol ang mga naitakdang deadline para sa nasabing palaro. Yan ay sa susunod na buwan at inaasahan na kung papayagan ang audience na makapanood para sa nasabing playing venue ay kanila naman itong pahihintulutan. Gaganapin ng Hanoi Vietnam Sea Games mula Mayo 12 hanggang 23 kung saan ay mayroong 40 sports at 526 events na inaasahang paglalaban-labanan ng 12 mga bansa sa Southeast Asia. Bombo Entertainment News. Samantala, si Will Smith naman nagsorry sa ginawang pananapak sa gitna ng Oscar Awards. Habang ang kapwa comedian actor nito na si Chris Rock hindi na raw magdedemanda. Alamin ang chika mula kay Bombo Ness kay Abiab Mercado. Bombo Ever, emosyonal na nagpaliwanag ang American actor na si Will Smith kasunod ng kinasangkot ang kontrobersya sa ginanap na 94th Academy o mas kilala bilang Oscar Awards sa Los Angeles kaninang umaga, oras sa Pilipinas. Sa naturang prestihiyosong seremonya, nasungkit ni Smith ang kanyang unang Oscar trophy bilang Best Actor para sa pagganap sa sports drama film na King Richard. Ugat ng paghingi nito ng paumanhin ay matapos sugurin sa stage ang kapwa comedian actor na si Chris Rock upang sapakin dahil sa hindi nagustuhang biro sa pagiging kalbo ng kanyang misis na si Jada. Sa panig naman ng nasapak na si Rock, inihayag umano ng Los Angeles Police Department na tumanggi na itong idemanda si Smith. Samantala, kasabay ng pagbati ng pamunuan ng Academy ay iginiit ng mga ito na hindi nila kinukonsente ang anumang uri ng karahasan sa kanilang event. Una nang naiulat na iniuwi ng comedy drama film na Coda o Child of Deaf Adults ang top prize bilang Best Picture habang big winner naman ang science fiction movie na Dune matapos humakot ng 6 na parangal mula sa 10 nominasyon nito. Wagi rin ng Encanto bilang Best Animated Feature. Yan ang Chika Update. Ito si Bombo Ness kaya Biab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo, ang halaga ng piso ay katumbas ng isang US dollar ay 52 pesos 21 centavos. Ang Singaporean dollar naman may katapat huyan na halagang 38 pesos 45 centavos. Ang Hong Kong dollar ay 6 pesos and 66 centavos. Ang euro 57 pesos and 36 centavos. At Saudi Arabian Rial ay 13 pesos 91 centavos. Batay huyan sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo Castor Nation, bago po tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayo para sa sama-samang panalangin. Narito po ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these
through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan